Hello, hello, hello mga moms. Ayan, 83 days na lang. Pasko na. Nalalapit na nga ang celebration ng Christmas, the favorite season ng lahat ng mga Filipino. Ayan ang ating Kapaskuhan. At dahil nga Christmas na mga moms, ayan, kumikinang-kinang na rin ang ating Hinaguan Nature Park. At ako naman po ay naisipan kong umorder nitong candy cane. Ayan, mula sa isang online shop. Ayan. Sa mga interested po, pwede kayo tumingin dyan noon. No? At kung magkano yan, nandun din po yan na iba-iba mga presyo. Ayan, susubukan po natin. Dahil itong candy cane na ito ay solar po ito. So, ang bongga nito. Bagay na bagay ito sa lahat ng mga momshies o yung mga papshies natin na nagtitipid ng kuryente. Ayan, so tatanggalin muna natin yung pagkakabuhol para maiayos natin siya ng maayos. And siya nga pala, alam nyo ba, yung mga ganitong klase ng mga Christmas light or Christmas decor ngayon ay napapanahon kasi nga po, hindi mo na siya kailangan hanapan ng outlet kasi umuulan, di ba? So, mahirap din siya kung mababasa. So, siguro di lamang po natin syempre na masisikatan siya ng araw, ng bonggang-bongga para na sa ganun. Matagal din at maglalasting yung liwanag niya, yung makukuha niyang energy mula doon sa solar panel. Okay, so iisahin natin siyang ilulubog dyan sa lupa. Kasi may kasama na rin siyang stand. Para na sa ganun, kahit pabasa siya, hindi po siya basta-basta masisira. Unless, mapaglaruan siya ng mga bata. So, kailangan din tingnan-tingnan natin at babantayan natin yung ating mga ganitong klase ng gamit. So, ayan, ilulubog na natin siya sa lupa para na sa ganun, bonggay liwanag, para madagdagan natin ng kulay at kinang dito sa Hinaguan Nature Park. Oh, parang hirap na hirap ako dyan. Ano yung totoo, moms? Kaya pa ba within this day? Ayan. Oh, yan ay 5 piraso po, no? Sa isang set, meron siyang 5 pieces. So, tingnan natin kung ano magiging effect niya mamaya kapag nakatayo na. Ayan, at dahil malapit na natin siya may tayo, ayan, ayusin natin muna yung solar panel niya. At i-on na natin. Tchadan! Oh, di ba? Ang ganda. Ang bongga niyan, di ba? Para kang bagets na bagets. Ako, sigurado ako maraming maaliw ng mga bagets niyan. And sana lang talaga, hindi siya masira kaagad. Hindi dahil sa ulan, o baka naman kasi hugot-hugutin, o mapaglaruan, no? Ayan, paalala sa mga dadalaw, hindi po yan souvenir items. Okay, so eto na. Meron pa tayong isa pang items na dumating na gusto kong ipakita sa inyo. At baka pwede din natin ma-display at mailagay dito sa Hinaguan Nature Park. So, tatanggalin muna natin yung pagkakabol-bol niya. Ang nabili ko nga ito ay kasabay din nung nauna natin pinakita yung candy cane, no? So, dahil nga mahilig ako sa mga Christmas decor, kasi lumaki ako sa lolo't lola ko. Kami ng lola ko madalas at palaging gumagawa ng mga Christmas tree at nagdi-display sa aming bahay noon sa Mandaluyong. Ayan. At ngayon nga, kasama ko si Britney. Yes. The one and only. Siya ang makakasama ko sa pag-aayos nitong ating nabili, yung pangalawang nabili nating item. So, iti-testing muna natin, isusukat muna natin. So, hindi muna kami nagpako-pako, no? Kasi para masiguro din namin na kung final na bang dyan na siya i-display. At saka, yung iba natutulog na, mahirap na makaabala. So, ayan, thanks to Britney for assisting me para dito. O, diba? Ayan, syempre tutulong na tayo kay Britney mga moms. So kukunin lang natin yung mga strand nung mga Christmas light para na sa ganun malaman na makita ninyo yung magiging information niya later. So ayan, alam ko karamihan sa ating mga Filipino talaga namang pinakaaabangan ang pagse-celebrate ng Christmas o itong Christmas season kasi nga napakaraming ganap. Sa pagsisimula pa lang ng bare months ng September, parang akala mo bukas na o sa susunod na linggo na ang celebration ng Christmas. Tayo ang may pinakamahabang araw na nagse-celebrate ng Kapaskuhan. O, 'di ba? Ganyan tayo, yung kahit nahihirapan na tayo o kahit sobrang lungkot na natin, no? Nagagawan talaga natin ng paraan para i-celebrate ang Pasko. So dahil diyan, ayoko na masyado mag-emote, ha? Oo. Gusto ko lang din magpatuloy sa pagsi-celebrate ng mga special occasions. Ayan. Kasama iba nating family and friends. Bagamat wala na si mother, alam ko, natutuwa pa rin yun. Kaya pag uwi ko ng Manila po, aayusin ko rin po yung aming bahay doon at i-decorate ko rin
yung mga Christmas decor na naipon namin at nakolekta namin. Ayan. And big shoutout nga pala dun sa ating mga momshies out there na nagbigay sa akin noon ng bilen at saka parol. Sana pagdating ko, buo pa siya at hindi pa siya nasunog. Kasi isa yun sa mga talagang gustong-gusto niyan iniilawan nung mga huling Christmas na magkasama kaming dalawa ng mama ko. Ayan. So, makikita nyo naman, no? Ayan, iniisa-isa na namin yung mga strand. So, bibigyan natin siya ng formation. Tapos, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung final look. Nako, dahil nga hindi ko naman abot, hinayaan ko si Britney yung pumesto dyan sa gilid. Mahirap na, baka tumaupo tayo mga moms. So, halika, tingnan natin yung final look. Are you ready mga moms? Ayan na siya. Di ba? Ang ganda. Wow, talaga namang nakaka-engganyo siyang titigan na. Naku, alam mo, sa Manila kapag may mga ganyan kang Christmas light, dudumugin ka ng mga nangangarinig kasi iisipin nila talaga mayaman ka. Lalo pang may mga pabonggang ilaw. Di ba? Sa mga nagtatanong, gusto malaman kung magkano yan, punta na kayo sa mga online shop, no, na sinasabi ko po. Huwag na natin pangalanan kasi wala naman po tayong sa kanila. Charat. Ayan. So, check nyo po yan dyan sa Shopee or Lazada. Yung ganyang klase po ng Christmas light. And, siya nga pala, solar din yan. Kaya, bonggang-bonggay sa bahay ninyo. At para sa lahat po ng ating mga manonood mula po sa vlog na ito at ng video ito, hangad ko lamang po ang masaya na araw ng Kapaskuhan at ang manigong bagong taon para po sa inyo at sa inyong mga pamilya saan man kayong panig ng mundo. Ayan, mag-iingat po tayong lahat, and again, huwag natin kalilimutan na manalangin at magpasalamat para sa isang mas masayang bukas. Merry Christmas in advance, mga moms! It's DJ.